today gagawa tayo ng green air clay slime. But wait, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. So let's start! So ang mga kailanganin natin dito para sa green air clay slime is yellow and blue coloring, green air clay, glue, activator, and bowl and spoon. So, first, gagawa tayo ng slime. So, add tayo ng glue. Okay, yan. Wait, add pa tayo. Okay, yan. That's good. Then, close ulit natin yung lid kasi top. Then, maglalagay naman na tayo ng coloring. So, first, lagay tayo ng yellow. Drop is 3. Okay. 1, 2, 3. There. Hindi ko muna i-close. Okay. Next is color blue. Same drop again. 1, 2, 3. Wait. Ha? Hindi kita. Okay. Wow! Ang ganda ng kulay. Okay, so, mix ko na. Ang ganda. Mag-add pa ako ng isang drop na lang. So, 1. Oh, that's 2. That's fine. Then, same din. 1, 2. Oh, diba? Perfect! Now, close the lid. Sorry sa ingay. Okay. Ta-da! Wow, look at the spoon! Okay, now mix ko lang. Mix ng mabuti para maghalo yung yellow and yung mga color. Then, maglalagay naman tayo ng activator. Then, lagay ka tayo. Then, mix. Mix, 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 mix. Okay. Sa mix-mix. Okay. Ang ganda ng pagkaka-green niya. Hindi masyadong dark, hindi masyadong light. Wow! Yan. Then, add ulit tayo sa gilid, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Spacey. Then, natin nasa gilid, then mix. Yan. Nag-form na siya sa slimy slime. Lang ng mabuti. So, kanina naglagay na ako ng liquid detergent sa kamay ko kasi medyo mas sticky pa. So, tatanggalin ko na siya sa bowl. Sobrang lambot. About the color and the texture. Okay. Ta-da! Paglalaroan ko na siya. Okay. Yan. So, now, maglalagay na tayo ng air clay! Open ko na siya. May kayo po dyan, kaya dito ko na lang open. Tada! Malambot yung air clay. Sobra. Then, lagay ako half a piece.
Ayan, nalagay ko na lahat yung air clay. Now, i-mix ko na lang siya ng mabuti. Yan yung air clay. So, let's mix. Tada! Ang ganda nung air clay tapos yung slime pag minix together. Tsaka kapag minix mo tong air clay sa slime, kunyari, mga 2 days, hindi siya masyadong sticky. Okay. Wow, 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 wow! Sobrang lambot. Para kapag ginaganto ko siya, parang may shaving cream. Okay mga ka-slimy, that's the end of the video. Kung nagustuhan nyo ang aking green air clay slime, just give me a thumbs up. See you on my next vlog.